Oras na mga barangay, alas 7:56 and still naka-Facebook live pag-apon mini Papa RD. Search mo lang dyan, Papa Bam Space CDO. Papa Space, capital RD. Ayan, shout out tayo si Kang Chef Edgar. Uy, Chef, good morning. Morning. Alright. Pagkita ka tilaw siyang pagka-chef. Tilaw ka, baby. That's ka, Chef Edgar? Pwede. Bata si Miss Home. Alright. Ang ato kaligod center na to paparty bahin sa yaligod sa usa ka barangay. Bebe. Na 200 daw ang bayad sa attestation. Daghan artist dia baligya. Dapat kay Mito Station. Di ka lang attestation mo na siya ang gipuli. If I'm not mistaken sa indigent. So ang gakuha ng attestation katong walang-wala. So wala gyud lugar bayad. Supposedly kay maguba ang logic na nganong pabayron man nimo ang usa ka tawo nga mangayog attestation nga nangayo galing nag-attestation kay walay kwarta. Pero basig depende sa kuan sa barangay. Awan mo tayo mabuhat kung mo na policy sa barangay gihimuan nila og ordinance nga nay 200 but it defeats the purpose. Ang uban galing barangay libre. Kay nga ang ubang barangay nakasabot sila nga kanang attestation para na katong mga gusto mo avail sa MAIP, gusto mangayog hinabang sa kanang PCSO, sa DSWD kay appeal man na siya nga attachment. Kunya imong pangayuwag 200. Wag ni kwarta, pangayuhan niyo mag 200 na ngay attestation kay gusto mo avail dili man na sa barangay mga attestation kung nani ka-afford. Noon pod. So it defeats the purpose. So unsa man nga barangay di ay? Kato, i-mention. Kaya ano na lang, di maningon nga makadoubt. Actually, matuloy ko niya kay... Matuloy niya? I-invite ko. Nasa lang event sa PWD. Ato lang sigurong ipangutana sa Barangay Lumbia. Sa Lumbia din di ay? Ingon sila. How true nga naibayad ang inyong attestation? 200 pesos. Kapitan ko na si Kapitan Alexander Toralba. Kay na usa Kap na nagpaaligot. Actually daghan na diri. Daghan ang mga reklamo, di ba? Ano na ibayad? Ang so wala pa itubag lugar sa mga reklamo. Di man ta pwede bawal man ka manawag sa. I mean sa mga sa imuha lang nagkuan. Dili daghan mga message na nandito ako nung naibayad. Pero anong attestation? Ano man kailangan na tong katubagan kung anong unsa bagid tinud-ani kailangan ba na ibayad? Ako dili ko suwitoan niya. Dili ko suwitoan ni mo. Kailangan ako katubagan pod. Pwede ko na sira. Pwede mo na himuan na nilag ordinance nga magbayad attestation. Kay siguro I don't know siguro pwede po na nila himog ordinance ka walay bayad. Kung moingon sila bay nga nagamit og bond paper or ink printer. Mahal sa king 200 bay. Mahal na 200 para sa attestation. Or sa Alcuba. Di ba? I mean, mahal na kayo. Ali ato ipasabot sa mga taga-barangay Lumbia. No offense. Ato man ang friend good si Kapitan. Friend na. Kap, good morning, Kap. At the fact is, Kap, kita taon niya Kap, alaon na. Mana ko diya, kay gi-invite ko sa PWD. Nasa PWD man, guest speaker ko rin to. Gahe kay mapali. Tapos, i-open na niya na to. Tapos, kuhan ka nang mag-judge ko sa ilang event din. Gabi. Ato na ipangutana kay Kapitan Alex. Nga naman, Kap, nga, how true ka ng imong attestation diya na 200? I mean... Uy, kanami itong 200 papabam sa kabos lugar nga parehan ako nga kabos. Tako na kayo ng bagay yung 200. Kabos na ka, may kuhan. Kabos. Busabos. Mahal yung kape. Buwang to. Kabos. Na tubig na maginaw. Tubig na na. Mahal ka na. 200 ba? Dako na kayo. Dako na kayo ng 200. Kada galing 200, basig isa kaadlawan na nakakita. Oo. Or halimbawa, driver kag sikad. Ba? Or laborer. Ang imong income ko 200. Pero sa ako magud ta makakuan pod. Unang siguro basig na i-feedback ani i-update nanta mo mga. Pero abi nimo papabam, bisan pag dili na to patubagon ng barangay. Logic naman gud na bay. Attestation gud na, meaning to say indigent certificate. Di man ka mga di man ka indigency man. Libre nga. Mo ba lang mo kuha kag indigent certificate para malibre ka sa hospital bills. No. Tapos subsidized manas, actually there's no such thing as free. Subsidized manas gobyerno. And ayaw kong igna nga walay income ang Lumbia.
nag-comment Pardy, walay bayad ang attestation sa Igpit Upol. Wala ngay bayad wala. Requirements to, matod pa ni Miguel, requirements to sa DSWD Papa. See? Kabalo ko na. So syempre pag ingunaan na wala gyud si bayad. It's pero mao lagi pud unsay rason. Ay batan to kanang Igpit. What is Igpit nga barangay compared to Lumbia? Ang Lumbia, dato kay nga barangay, naadya ang mga subdivision sa Pueblo, naadya ang subdivision sa Camellia, naadya Gaisano. Daghang kayo diya mga business establishment. So, Lumbia cannot say nga kanang wala sa kwarta nga barangay. Tako kayo na siya nga barangay, daghan diya mga real estate projects Yung anong pangayuan bag 200. So, unta ma-repeal ng ordinance. Makuha ni kay Luoy po itong mga tao sugali mo avilog kaning mga libre sa gobyerno. Ipabayaran na ni mag 200. Pero ito ni pangutana, kung tinuod ba ni Kap? Kung na yung mga taga-Lumbia nga naminaw karon, tinuod ba ni nga na 200 pesos ang bayad sa inyong attestation? Kay na nagpaligot-got magudiri nga usa ka suki di paminaw nato. Pero ako ning i-refer sa ako ni pangutana sa DILG. Ako i-try pangutana sa DILG. Kung allowed ba ang barangay nga magpabayad og attestation. Unsa pa ilain nga fee aside sa attestation? Si Aida, si Lorna, si Fe. Si Fe. Kaya na ang makita mga unsa pa ilain kanang barangay clearance man. Wala na. Di ba attestation lang. Dili unsa pa di ba dapat mga libre niya. Para maaway ang uban ba malay mo Di, naman ay bayad ng barangay clearance. So, ang wala bayad yun. Saan ni Bawan? Sa barangay, attestation lang yun. Attestation lang siya bayad. Attestation lang yun. Wala na bayad ng attestation. Kay, kanang mukuha attestation, kabus gid na. Kabus ng mukuha attestation. Nagkuha kayo ng attestation kay kabus. Kanang mukuha sila kuwan. Kanang, di ba, usahay pa? Indigent? Mo na siya. Mo na siya? Oo, if I'm not mistaken, mo na nang ipuli sa so okay. Indigent certificate ang attestation. Murag, nainadasmaga niya itong kuwan. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.